Ayun o, isda. Ay, wag mo yan, be. Ay. Limpian. Ah, Ano yun? Nasila. ano yun? Una mo na hindi ko makita. Fish. Tingnan mo kung makikita ako. Ay, kung makikita. Ay, fish na. Tingnan mo baka hindi. Mm. Ang silaw. Ha? Ang silaw. Hindi, diyan na lang. Wala. Ayan. Para kita. Pero yung tatanungin mo muna. Masabi mo kung naayaw magtatanong sa mama. Ay, papaama. Sabihan mo na lang si Papa mo. Ayan, ang isda. Ay, kita ba? Siyempre. Pisda guys. Muntik pa kang halon. Puro butas. Ano, may kanalipot? Pagdating daw, huwag ka magpampan lang. May hindi ka marunong maglangat. Hindi talaga. So, bakit sila kitang balba? Di ba ni turos naman? Isda. Kinagat na. Turos o, organ Turos to, nga, turos o. Baka may masipa kang turos yan. Lumayo-layo ka sa lambat. Guys, danggit. Sakit na makatinik. Sinama pa pala natin si Diyos. Marunong man yan. Ayan, turos pa. Oh. Ayan pa. Oh. Guys, Isda yan oh. Baga turos. Ayan. Ay, hindi. Kala ko isda. guys. Bato guys. Bunter. Ay, Hmm. Ayan oh. Isda. Ang dami. Parang malaki to. manitis. Ha? Manitis guys. Meron ulit. Ano isda yan? Angor. Murumo. Ay, Kalahi. ano sa Tagalog yan? Alam mo. Mulat ka na ba? Mulmol? Narinig ko sa kalimut. Ay, yun. Maganda yan. Guys, sila
Kailangan nyo guys. Bigyan ko tayo ng isda. Ayun o, isda. Ay, wag mo yan, Bing. Ay. Lintian. Guys, ito yung masakit makatinik guys. Ito. James Ball, maghawak ka dyan. Dandan. Ano na yun? James Ball. James Ball. Maghawak ka dyan. Ito guys. Anong isda ito guys? Ano mo? Tagalog nito. Sa amin nito guys. Tawag nito dito sa Bicol. Mormor. Kaya more. Marami siya. Yan, more. More. Ano ka nasisira, ulo? Tawag nito guys, kurapo. Pwede na! Oh, isda, malaki. Oh, more. Tingnan mo, more. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. More pa, more. Dito tayo nagtaan. Dapat nga dito rin yung nakaraan eh. Yun. Ito guys. Ayun o. Ano yan? More talaga ito guys. Toros? Ay, hindi. More. It's more. More fish here. James Ball, hawak. Ayan. Ang isda yan. Suka. Suka. Tagalog na yan. Sa Tagalog. Sa ang tawag dito, fish da. Laki mo ito. Lamang dagat guys. Kurapo. Ha? Ang isda oh. So, Ayan oh. ha? Ayan. Ay, wala pala. Yun. Ayun ang meron. Ada jus balak apa tadi? Yang kaki. Pinatun mo na.
Tapos na. Isda. Bato. Isang laki pa to. Nit. Comment lang kayo guys kung anong tawag nito guys sa inyo guys. Ah, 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 ah. Ihi. Tawag nito dito sa amin, suga. Suga. James Ball. Wala na. Mahina kayo na. Wala na, tapos na.